ay tuturo ko naman sa inyo ang ibang nalalaman kong Nihongo. And before that, pwede po bang mag-subscribe, like muna tayo. At here we go. Ang ating pong pag-aaralan ngayon ay ang morning. Morning, asa. Afternoon, hiru. Evening, yoru. Midnight, shinya. Ang good morning is ohayo or ohayo gozaimasu. Good afternoon is konnichiwa. The good evening is konbanwa. ITTEKIMASU. Pag sinabi na ITTEKIMASU, I need to go or I'll go. ITTEKIMASU, ITTEKIMASU. ITTERASSHAI. ITTERASSHAI means, okay, please go and come back safe. Please go and come back safe. Yun ang ITTERASSHAI. Yung ITTEKIMASU is, I'll go. Ganon. I'll go. ITTEKIMASU. Or mama, ITTEKIMASU. Ganon. Ang isasagot niya is ITTERASSHAI. Please go and come back safe. Then, TADAIMA. TADAIMA is I'm home or I'm back is TADAIMA. Then, yung welcome back or welcome home is OKAERINASAI. OKAERINASAI. Pag nagsabi ka ng TADAIMA or I'm home, I'm back, ang isasagot sa iyo ay OKAERI or OKAERINASAI. Welcome back, welcome home. Then, sa pagkain naman is yung ITADAKIMASU. Yung let's eat. ITADAKIMASU. Sa ating culture is yung bago kumain, pagdadasal nung araw. Pero ngayon hindi na. Ngayon, bago kumain, pipicture, nakakalimutan na yung pagdadasal. Dito sa Japan is ITADAKIMASU. Yon. Let's eat. ITADAKIMASU. Or meron kang natanggap na gift kahit sa ibang tao. Galing sa ibang tao, galing sa iyong friends na gift or food. ITADAKIMASU. Ganon. Tapos yung after kumain, di ba sa Pilipinas din, nung araw, is nagdadasal din, di ba? Yung thanks for the food, di ba yung mga ganon. Pero yung pagpipicture, wala na kasi wala na silang picturean. Ay, dito naman ay GOCHISOUSAMA. GOCHISOUSAMA. Ibig sabihin, thanks for a good meal. It tastes good. GOCHISOUSAMA. Iyon lang muna po ang ating lesson for today. I hope na may natutunan po kayo. And thank you sa palaging panunood nyo at sa suporta nyo. Bye! Mata ne! Sayonara! Bye-bye! Gambate ne! Bye!